Hello, mga lala! O, tingnan nyo isda, oh. Sophiel fish. Let's just throw a shout out to a friend of mine in America. Good morning, Youngsters! Ano ba yan? Pareho na sa ano? Sa blenders. Good morning, Youngsters! Ewan ko mga lalabs. Hi mga lalabs! Kumusta kayo dyan? Yung ano kasi, yung idea na yan, nakuha ko kay Steph. So much talaga yan, no yan. Sa mga youngsters, salamat sa pag... Sabi ni Steph, sabi natin, si Steph, sabi niya, youngsters daw. Pero parang nakakaya naman, no, youngsters. Ano bang mas maganda, lalabs or youngsters? Parang youngsters, parang nakakaya pa naman, pero madali lang siya bigkasin ba? Hi, youngsters, o hi mga youngsters, parang ganun. So, mga lalabs, kausap ko pala yung aking family sa Pilipinas. Yan, may nagchichika sila kung ano, yung tungkol sa bahay na pinapagawa namin. So, sabihan muna natin na mag-hi sila sa ating vlog, okay? Hey, hello! Dade! Hello. Pwede mo mag-hi sa akong vlog? Sige, manigwan sa vlog. Igna ba nga, hi lalabs! Anak! Good morning, mga lala. Ganyan! Oh, igna nga, hi mga lalabs! Nadili, mauwahi naman tigtanaw lang eh. Maulahi kay... Kakani kay isa sa... Comments, tra? Say comments. Okay, sige. Igna lang, mami nga, hi mga lalabs, good morning. Ganon. Sige, ganon. Sige, greetings. Camera action. Action. Okay na, dade. Sige lang, good. Sige lang ko, di-comment ra maka. Istorya ba? Karon ba, istorya mo yun kag hi mga lalabs. Hi, mga lala. Ikaw po, mami. Hello, mga lala. Bisaya nagdako. Okay, thank you. Nag-chika mi nila magpap. Walay kamera kasi ano. Walang tawag nito, walang internet. 2.4 na yun. Yung kapatid ko yung nag-follow up sa mga gastos, mga lalabs, hindi ko na parinig sa inyo kasi nakakaya yung mga chika-chika ba tapos Bisaya, hindi nyo maintindihan. Yan. Ano na pala, yung update doon is yung parang yung inspector nagpunta na sa amin. So, parang okay na daw lahat. So, pwede na siyang lipatan. Pwede na kami pumuyo. Pwede na yung tirahan ni na mama at papa. Tika lang, gawa muna ako ng trip ni Sofia kasi 6:30 na mga lalabs ha. Wait lang mga lalabs, okay? So, it's Thursday today, kaya si Dada nag-ano ng mga basura. What is today? Papers or no? Oh, papers, plastic, tapos si Sofia, nagsamok-samok. Yung kitchen namin, kailangan ko pa yung linisin mamaya. Wala lang time kagabi. Pagod ako. Come, baby. Wow! What is that? Hmm? Ganito siya mga lalabs kasi not all na kasi malamig ngayon. Sabi ni Dada magmakapal si Sofia ng damit. No. It's enough. Give it to Dada. Give it to Dada. No. What no? What no? Mukha oh. Oy, not all anak. Not all. No. No.
Oh, what you doing? Sus! May patingin-tingin pa sa mata. Pia? Huy! Rar! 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 Ariat, oh. Mama kiss. Mama kiss! Shush, shush, shush. Ah! Is only one? Just my student. Mama kiss. Over naman. Tinatakpan na niya yung aming kiss. Yeah, it's cold. Go! Bye! Careful. Bye, nak! Sus. Sa akong anak, dako na jud kaayo, no? How time flies na. Dati baby pa, tapos ngayon, ang laki na ni Sofia. Everyday talaga, na-amaze ako sa paglaki niya, yung sa mga natutunan niya, yung sa mga ginagawa niya. Ay, nakaka-amaze yung mga bata. Ganun pala talaga pag mama ka na, parang iba na yung iba na yung iba na yung, ano ba yung sumpay ko? Basta iba na lahat pag mama ka na, nafe-feel mo na yung sinasabi nila na only mama can tell, na only sa mga nanay lang na natin nafe-feel ibang klase siya na love. So mga lalabs, maglinis ng kusina, mag-idlip ng kahit 30 minutes, tapos mag-ready, tapos punta ng work. Okay? So yan mga lalabs, papel yan, basura. Mamaya kukunin kasi last Thursday of the month. So mamaya ilalagay ko yan siya sa labas. So mga lalabs, dito na tayo sa labas. Punta tayo ng tindahan. May dito, yung parang Sri Lanka na tindahan na meron ding mga bentang gulay. Tignan natin if hindi pa Sri Lankan Turks, parang Turks Moroccan ba. May benta sila ng mga gulay galing sa Sri Lanka. So yung talong nila katulad sa Pilipinas, tapos yung okra din galing sa Pilipinas. So since pupunta yung mga Inday dito, at saka iwan ko kung pupunta ba yung kapatid ko, ewan ko sa kanya si Martin Maltito, ewan ko kung tutuloy sila. So bibili ako ng gulay. Kahapon dumating yung gulay, pero sa ko pagkabitin. Sana okay pa siya. At sana mayroong gulay, kasi sabi every Wednesday may gulay. Yung pala, yung calamares, nabili ko na. So andito naman yung aking shopping bag. Ito lang talaga ginagamit ko. Very simple lang talaga ako pag umaalis. Wala akong arte-arte Di na kailangan mag-arte-arte. Tapos sobrang lapit lang talaga. Tapos nag-usap nga kami ni Bana kahapon. Sabi namin na kung lilipat kami ng bahay, kung magkahanap kami ng bahay ba na ibang malilipatan, wala malayo sa tindahan. Tapos dito sobrang lapit ko lang. Ilang meters lang yan. Tapos, yung mga gulay, yung mga isda, mamimiss ko. May Tuesday, Thursday, at saka Saturday na isda dito sa amin. Tapos yung Lidl, andun lang. Kita nyo yan, Lidl na yan. Tapos andyan yung tindahan. So, medyo nakakamiss pag lilipat kami. Kasi nag-iisip kami di ba na lumipat. Maraming disadvantages at advantages. Pero tignan natin. Of social media. Yeah, these, I don't know how much is this one. I think this is $13.99. Humingi pa talaga ako ng para respetar. Humingi talaga ako ng permiso para mag-vlog. Dito ako bumibili bili din tayo mga lalabs, isang piraso. Wala akong lumpia wrapper. Tiwan. Ito bilhin natin. Yes, this one. Tignan nyo isda, Sofia fish. May okra din mga lalabs. Ito, talong at saka sitaw. Pero talong lang siguro sa akin. So, ito na mga lalabs. Half kilo lang kasi parang isang kainan lang ba. Kasi yung freezer namin, daming laman. Tapos wala na akong lalagyan. So, ngayon nakapag-decide talaga ako na medyo lumabas naman at mag-vlog. Pag lumabas ako, mag-vlog ako ng konti. Kasi alam nyo na, parang, minsan kasi it's better to be safe na naglalakad ka. Tapos,
Kaysa mag-vlog-vlog kami kasi, di ba, pag nagtatatanga-tangahan ka, sus, pag andito yung papa ko, talaga magalit yun ba, ba't ka na-vlog, unahin mo, blah, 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 blah. Alam mo naman, so, pati si Bana din, ganyan yan, una pa yung vlog, kami nakalimutan, parang ganun, sus, parang, ang laki-laki ng kasalanan pag nag-vlog ka sa labas, no? So, sanay-sanayan lang yan, dala-dala ng camera, so, bit-bit ko yung, lalagyan ng camera kasi para pag kasi hindi ako nagdadala ng stick, tinatry ko talaga parang handy ganun. Tapos diba, ito lang yung neighborhood namin, quiet naman siya pero hindi talaga siya ganun ideal para sa yung mga kids. For me, hindi siya masyadong safe. For Sofia, pag lumaki siya, kung papipiliin kami, mas gusto namin yung medyo malayo-layo sa city. Pero ang dami kasing dapat i-consider. Wala akong sasakyan. Tapos, ano pa ba? Ewan ko kung nakukuha ata yung breeze ng ng camera. Wala kasi ako yung sound something. So, nakita nyo yan mga lalabs. Basura yan. Kasi it's Thursday. So, bukas free tayo. May appointment ako kay Sofia. May daming ganap bukas. Sana hindi uulan pag alis namin. Ay, nako. Tapos, ito yung aming basurahan. Dadalhin natin mga lalas. Ito, oh. Lagay ko dito. Siguro yung mga kapitbahay ko nagtaka na bakit nagdala na yan siya ng camera. Pero alam naman nila na uso na yung mga vlog ba. Yung wait ko ba, oh? Yung wait ko, oh. Yung wait ko, lospad. Parang giayo-ayo. Ang problema, wala nga giayo-ayo, kaya nga naluspad kasi hindi na ginagamit. Okay. Okay, mga lalabs. Hugasan natin yung ating binili mga lalabs bago ilagay sa fridge. Ito, yung para sa lumpia, ilagay ko muna dito sa freezer. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. So, mga lalabs, naalala ko pala, may nagtanong sa akin, si Janosik family, sabi niya na paano daw mag-apply dito as katulong. Parang ganun, hinahanap ko yung comment niya, pero hindi ko siya makita. So, basta parang ganun yung questions niya. Kailangan ba daw ng mga certificate, ganun. So, kasi dati, naglinis din ako ng mga vacancy house, yung mga bahay ng ibang tao, tapos nag-work din ako sa hotel. Kasi sa hotel iba naman kasi hindi siya agency, so direct ka sa hotel na mag-a-apply. Pero yung iba kasi, pag through agency ka, parang sa, or for example, and Skun Macbeth Drive, yung parang company ng Tagalines, yung, ang sabi ng iba, for example, yung sa vacancy bungalow, yung nagtrabaho ako before, sabi nila kailangan daw ng certificate na nag-eskwela ka for cleaning. So, 'di ba? Very, very nonsense yung pagka-explain nila na kailangan mo ng certificate para maglinis. Ano ba yun? Ha? Bakit? Kung hindi ka makapasa, di ka ba pwede makapagtrabaho ng Tagalines? So, it's a bit very, very odd na sabihin nila na ganun. Pero I think yung main reason doon is for safety measurements na alam mo kung paano gamitin ang vacuum. Tayo mga Pilipino hindi gumagamit ng vacuum. Siguro ngayon meron na. Siguro din safety measures yung mga vacuum na may tubig ang gamitin. Nakalimutan ko anong pangalan dyan. Or mga iba't iba pang mga utilities for cleaning. So, kailangan siguro pag-aralan natin, no? So, yun ang narinig ko. Kasi may mga kasama din ako before. May lalaki na meron siyang certificate from cleaning. So, siguro makakuha sila ng medyo mataas na sahod or makakuha sila ng mataas na ranggo. Ewan ko lang kung paano. Pero, sabi niya nung lalaki na
nagtapos daw siya ng paglilinis. Meron siya certificate. So, sabi ko, tinignan ko siya paano siya maglinis. Ganun lang. Chuk, chuk, chuk. Dito kasi pag naglinis ka talaga malalabs, pag kinuha mo yung mga, yung mga trapo, ganun lang, pag magtrapo ka, ganun lang, 100 lang, kahit kasilyas pa yan. Tapos yung mga walls na yan, ginagamit nila yan ng map, gumaganon-ganon sila ng map. Kasi, hindi nyo ko makita. Kasi, dito talagang, mabilisin talaga yung paglilinis. So, ano pa ba? Basta, pag naglinis ka, 1 agi lang yan, ganyan, tsyuk! O, tapos na, hindi sa atin mga paulit-ulit, ganun, tapos mag-brush ka pa, ganun, hindi. Dito, ganun lang, 100 lang talaga. Tapos, pag naglinis sila ng bintana, yung talagang, tapos ganun, chuk, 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 chuk. Finish. Tayo mga Pinoy kasi medyo ang dami pang pasikot-sikot. Gumaganon, trapo. Trapo. So, hindi. So, dito talaga dapat mabilisan. So, if I were you, kung andito kayo sa Netherlands, or kahit sa anumang lugar, try to apply. Huwag kayong mahiyang mag-apply. Kasi, dati, wala talaga din akong alam sa language. Talagang wala akong hoy. Ang meaning pala, ibig sabihin pala ng hoy is hi. So, nagtaka ako dati, may kachat ako na Pilipina, pero andito na siya sa Holland. Tapos yung asawa niya, Dutch. So, pag nag-chat kami, sinasabi niya sa akin, hoy! Tapos yung hoy niya is H-O-I. So, para sa tingin ko, ba't mo ko tinasabihan ng hoy? Para sa atin kasi sa Pilipinas, hoy, buang ka, ganun. Hoy, ikaw, ganun. Pero sa atin, H-O-Y. Pero sabi ko, ba't mo ba ako tinatawag ng hoy? May pangalan naman ako. Pero ganun, pero bobo ko talaga kasi wala talaga akong alam. Kasi yung asawa ko, pag nausap kami, is totally English. English talaga siya. So, wala talaga ako idea. Hindi niya ako sinabihan na mag-aral ka ng Dutch language. Wala. Until napunta na ako dito, yun. Tapos nung nag-apply ako mga lalabs, wala talaga akong nalalaman na, basta nag-English lang ako. Lucky to say, yung una kong trabaho is yun nga, naglinis ako sa eskwelahan. Yung director ng eskwelahan is marunong mag-English. So sabi niya sa akin, kasi via agency ko, tapos yung agency nag-ano sa akin, so nag-in-English sila sa akin, sinamahan pa ako ni Bana dati mag-apply, tapos siya pa nagsagot-sagot ng lahat, pero English pa din, pag tinatanong ako siya ang sumasagot, sabi ko, parang ba yung interview siya sumasagot lahat, no? Parang siya ang excited para sa akin ba? So, sabi ko, so yun na, ano na natin, just kwento na naman, pagkatabian natin ng mga lalabs. So, i-share ko lang ba, kasi ngayon lang talaga ako nag-open up sa mga vlogs ko, kasi dati, parang sabi ko, ay, wag muna, kasi private life, pero now, parang kailangan ko na din mag-open up para sa inyo, kasi parang close na tayo, di ba, mga lalabs? Ganon! So, after nun, so, basta mag-apply lang kayo, and sabihin nyo na, linis lang, I can clean, everyone can clean, lahat tayo nakakapaglinis, no, in our own way, kung baga. So, sabihin nyo lang, kasi pag magaling din kayo mag-answer, and parang confident kayo sagutin yung mga tanong nila, tayo pa mga Pilipino, magaling tayong dumiskarte, kahit sino-sino sa atin yan, may galing talagang magdiskarte, may kanya-kanya tayong diskarte sa buhay. So, for sure, kahit pa wala kayong certificate dyan, matatanggap kayo. Pero, dito, for now, I think hindi na din uso yung mga certificate, pero they will, yung parang mas pabor sa kanila or mas priority siguro nila yung may mga certificate. Siguro, sa paglilinis, sa akin, okay lang wala. Pero pag ibang, for example, ibang field of work, katulad sa akin, tindera, no? Sales associate, or winkle med worker, ano pag sabihin nyo yan. So, sabi din nila dati is, kailangan mo ng certificate. So, tapos kailangan mo ng pre-knowledge of basic skills of German, English, fluent Dutch. So, paano yan? So, hindi ako makapasa. So, kasabi ko, mag-try lang ako. So, nag-try akong mag-apply. Kahit wala akong certificate. Kasi sabi din nila, kailangan mo din ma-experience. Wala akong experience. So, paano ako makakapasok in the retail work or in the retail field kung hindi ako nila i-hire, diba? Yun naman talaga palagi sabi, kasi wala kang experience. So, paano ako magkaka-experience kung hindi ninyo ako itatry? So, parang ganun lang. Pero siguro naman yung mga doctor, mga teachers, yan, kailangan talaga yan ng mga certificate, mga lalabs. Hindi talaga yung pwedeng, ay, kasi, alam ko, mag-doktor kwak-kwak, kasi, ganun, hindi yan. Pero yung paglilinis, I think, okay lang. Okay lang talaga. I believe so, na okay lang talaga. So, kung gusto nyo talaga mag-apply ng work, kung talagang kaya kanyo, lakasan na ninyo yung loob ninyo, makukuha mo yung trabaho. Sayang din yung mga 12.50 per hour ngayon na linis or 15 euro, ha? So, basta maging matyaga lang at masipag.
Yun lang pa nga pala loves ang aking masasabi. So, thank you sa inyong questions kay Janosic family of Janosic family. Thank you so much sa question mo. So, anytime na, tsaka yung very parang frequently asked question is, ilang taon na si Sofia? Sofia is born May 2018. So, si Sofia is 2020. 2 years old and 4 months. Yan yung edad ni Sofia. So, sa mga nagtatanong dyan, 2 years old na po at 4 months si Sofia namin. So, diba? Yan yung palaging tinatanong. Tapos, kung may mga tanong kayo sa aking work, sa paano kami nag-meet ng asawa ko, kung, basta, meron akong mga videos sa baba nito sa description. Makikita nyo trabaho ni Bana, lahat. Andyan, makikita nyo. So, pwede nyo po siyang i-click para makita nyo siya. So, ginawan ko na siya ng parang sa description para madali nyo lang din hanapin dun sa mga bago po dito sa aming channel. Okay, mga lalabs, I'll see you mamaya. 8 o'clock ako uuwi, mga 8:30. Sana hindi uulan. And, aalis na tayo. Okay, bye! Hi, Anna! Open the gate for Mama. Open the hair. Hi, Dada. Hi, sweetheart. Hi, open the gate. Yes. Very good. Yes. Yeah. Open the gate, please. Thank you. Close the gate, anak. Uy, very good. Wow. Yes. Oh, good. Hi, mga lalabs. Mama's home. Mga lalabs. Nak. Hey, Dada's filming, ah. Hey. Dada's filming. Hey. I miss you. On request. Oh, naman. On request. Palagi talaga niya ako binibisto. Zoom. Zoom. Let's see what I want on film. Make sure I'm pretty there. You're never pretty. Pretty awful. Ito nakita ko sa lamesa, mga artwork ni Sofia sa kindergarten, di ba? Ang galing ng anak ko. Ito pa. Ayan, look at that, ninja. Di ba? Sino lalaban dyan? Savi? O si Ate Chloe lalaban? Pati si Arya, lalaban ka Arya? Ayan Baba Black Sheep, di ba? Sofia, pangalan to Sofia. Tapos ito din, diba? And then, ito din, mushroom. Hay, nakaw malalabs. Diba? Nakakawala. Papalit to kay daddy ba? Sa Pilipinas dati before. Pag mayroong mga ganito, pag may mga 100 ang score natin, pabili sa papa, 5 pesos, 1 peso, before, no? So, gagawin ko din yan kay Sofia para ma-encourage siya. Tapos yung pera, pag malaki na siya, ilagay niya sa piggy bank niya. So, yan yung ko. Ipapa ko kay Sofia. Papamana. Isang friend siya, kasama niya sa hangout. Nagkausap niya ngayon and then may sinasabi about sa vlog namin kasi nanonood pala. So, nahiya naman ako kasi lalaki yun. Dada. So, sabi ko kay Bana na pwede natin siyang i-shout out para, kasi nanonood daw siya, tapos yung sabi niya is yung humor daw. Dahil, sabi niya, kahit daw hindi niya maintindihan yung mga sinasabi ko daw sa vlog, tapos nanonood siya, pag kami na daw dalawa ni Bana, yung humor daw namin dalawa, nagustuhan daw niya. Tada! Okay. Here, in the video. That's fine. Parang ganda ko dito. Yeah. I'd like to do a shout out to a friend of mine in America. His name's Dustin. He likes my wife's videos.
I like Yen's videos. I don't understand her language, but I like the humour and seeing you in them, going about your day. Wow. So, Thank good one, you, Justin, for watching. Dustin. I said Dustin. You said Justin. Thank you, Dustin. Thank you for watching. Please don't skip the ads. Which place is that? He's in America. In America. So, hello. Hello, Joe. Hello, Joe. Diba? Hi, thank you. So, mga lalabs, we're going upstairs. Sige, Sofia, nagre-ready na. Dala na yung kanyang mga animals. And up, yeah, okay. Yes, baby. And elephant also? Dala din sa elepante. Ganyan kami every night, going up and down. Up and down. Nasira pala yung ilaw namin dyan, kaya wala yung ilaw ba. Yan mga, yan meaning dyan, mga labahin yan. Mga sinuot ngayon. Hey, baby. Don't do that. Dada, can you bring my phone? Phone is life, oh. Phone is life, mga lalap. Editor na ko, tapos yung chika-chika phone. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지